Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayon po ay pag-aaralan natin ang tamang pagbabasa sa Suratul Fatiha. Pero bago natin basahin at pag-aralan ang Suratul Fatiha ay nais ko lamang magbigay ng kaunting kaalaman hinggil sa sura na ito. Unang-una po, ang Suratul Fatiha ay maraming mga pangalan. At ang mga pangalang ito ay nabanggit sa Quran at hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa sa mga pangalan ng Suratul Fatiha ay ang Al-Quranul Azim. Ang ibig sabihin ng Al-Quranul Azim ay ang dakilang Quran. Pangalawa, Sab'ul Mathani, ang 7 bersikulo na inuulit-ulit. Pangatlo, Ummul Quran, ang ina ng Quran. Pangapat, As-Salah, ang dasal. Panglima, Al-Hamd, ang pagpupuri. At pang-anim, Ummul Kitab. Ummul Kitab, ang ina ng aklat. At pang-7, Al-Wafiyah, ang kumpleto. Pang-8, Ar-Ruqyah, ang remedyo. At pang-9, Ash-Shifa, ang gamot. At yon ang 9 sa mga pangalan ng Suratul Fatiha. At ngayon po, pang-ilang sura ba ang Suratul Fatiha sa Quran? Ang Suratul Fatiha ay unang sura sa loob ng Quran. Kaya ang Suratul Fatiha ay ang unang sura o chapter sa loob ng Quran. Kaya tinawag itong Suratul Fatiha. Ang sikat na pangalan ng sura na ito ay ang Suratul Fatiha. Ang ibig sabihin ay the opening o ang panimula. Dahil pag binuksan mo ang Quran, ang unang sura na makikita mo ay ang Suratul Fatiha. Ang Suratul Fatiha ay meron 7 bersikulo. Merong 7 ayah o bersikulo at 29 na salita. Merong 29 na salita at 139 na letra. 139 letters. At ang Suratul Fatiha ay pinadala sa Makkah. Pinadala siya sa Makkah pagkatapos ng Suratul Muddathir at bago pinadala ang Suratul Masad. Ibig sabihin, ang Suratul Fatiha ay sa pagitan ng Suratul Muddathir at Suratul Masad. Unang pinadala ang Suratul Muddathir, pagkatapos ay ang Suratul Fatiha, at pagkatapos ng Suratul Fatiha, pinadala naman ang Suratul Masad. At yun po ang mga kaunting kaalaman na hinggil sa Suratul Fatiha. Ngayon po ay babasahin natin ang Suratul Fatiha. Nakikita nyo ngayon ang kabuuan ng Surah Al-Fatiha. Meron siyang 7 ayah. Bago natin basahin ang Suratul Fatiha, magsisimula tayo muna sa isti'adha o pag-a'udhu billah. Dahil ang turo ni Allah subhanahu wa ta'ala, kapag binasa mo ang Quran, ay una mong basahin ang isti'adha o pag-a'udhu billah. Sabi ng Allah sa loob ng Quran, فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ fasta'id billahi minasyaitanir rajim. Kapag binasa mo ang Quran, humingi ka ng proteksyon kay Allah laban sa syaitan na itinakwil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ang ain ay mas madiin kaysa sa hamza. Ain, ito po ang ain. Dapat ay madiin siya kaysa sa hamza. Hindi po tamang basahin na au o kaya a'u. Ang tamang pagbasa sa kanya ay a'u. A'udhu. Ang dhal ay dapat na nakalabas ng kaunti ang dulo ng iyong dila. A'udhu. Dapat nakalabas ng kaunti ang dulo ng iyong dila upang mabigkas ng tama ang dhal. A'udhu. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ang lam sa pangalan ni Allah, ang lam dyan sa pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, paminsan ay binibigkas ng makapal at paminsan ay binibigkas ng manipis. Paminsan Allah, ibig sabihin Allah, makapal ang lam sa lafdhul jalala o kaya sa pangalan ni Allah. Paminsan naman ay manipis, billah. Pagmasdan natin ang pagkakaiba ng Allah at saka la. Makapal at manipis. Pero paano ba natin malalaman na kung ang lam sa pangalan ni Allah ay manipis, ang pagbigkas o makapal? Malalaman natin ang lam sa pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ito ba ay manipis o makapal sa pamamagitan ng haraka sa unahan niya o sa bandang kanan. Makikita natin dito ang haraka sa kanan niya ay kasra. Kung ang haraka na yan ay kasra, ibig sabihin ang lam sa lafdhul jalala ay manipis. Ang pagbasa sa kanya ay ganito. A'udhu billahi. A'udhu billah. Hindi a'udhu billah. A'udhu billah, manipis. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ang lam sa lafdhul jalala dito, ang lam dito ay katulad ng nabasa natin kanina sa A'udhu billahi minasyaitanir rajim, ay manipis ang lam. Dito rin sa Bismillah ay manipis dahil sa haraka sa bandang kanan o haraka before ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ang mad dito, meron po tayong mad. Ang sukat ng mad dito ay pwedeng 2, 4, at saka 6. Ang pangalan pala ng mad na ito ay maddul arid lisukun. Maddul arid lisukun. Ang maddul arid lisukun ay 2. Ang sukat niya ay 2, 4 hanggang 6 na harakat. Pero take note, pag sinimulan mo sa 2 harakat, dapat hanggang sa dulo ay 2 harakat. Hindi pwedeng paiba-iba. Halimbawa, binasa mo ng 2 harakat sa unang ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hindi po pwede ang ganong pagbabasa dahil kapag sinimulan mo ng 2 haraka, dapat 2 haraka hanggang sa dulo. Pag sinimulan mo ng 4 o 6, dapat ganon din hanggang sa dulo.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alham. Isa sa mga katangian ng lam at saka mim ay ang katamtamang tagal. Dapat katamtaman ang tagal ng letrang ito. Lam at saka mim. Hindi pwedeng basahin mo ng madalian. Sasabihin mo na o kaya babasahin mo na alhamdu. Hindi pwedeng ganon. Hindi rin pwedeng matagal. Alhamdu. Mali rin yung ganon. Dahil meron itong katangian na katamtamang tagal. Ang tamang pagbabasa sa kanya ay Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Ang ha ay ang ha sa Ar-Rahman at saka Ar-Rahim ay dapat na bigyan ng diin, kaunting diin. Ito ang pagkakaiba ng ha at saka ha. Tulad ng ha sa alhamdulillahi. Ang ha sa alhamdulillah ay normal na lumalabas. Pero yung Ar-Rahman ay ang ha sa Ar-Rahman at saka Ar-Rahim ay dapat may kaunting diin. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Dapat malinaw ang kasra, ang ki, dahil merong nagbabasa na malik yaw. Ang tamang pagbabasa po ay maliki. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya sa iya ay dapat na merong kaunting diin. Iyyaka na'budu wa. Ang dal o kaya du, iyyaka na'budu ay walang mad. Dahil meron pong nagbabasa nito na nilalagyan ng mad. Iyyaka na'budu. Hindi po ganun. Ang tamang pagbabasa po ay Iyyaka na'budu wa. Direct sa waw. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ha. Tulad ng sinabi namin kanina, ang pagkakaiba ng ha at saka ng ha. Ang ha na ito ay normal na lumalabas, ha. Pero yung isang ha, yung ha na ganyan, ang itsura ay meron siyang kaunting diin. Pero dito, hindi po tamang basahin na ihdinas. Ang tamang pagbasa dito ay ihdinas siratal mustaqim. Sa Arabic ay may tinatawag na makapal na letra at manipis na letra. Halimbawa nito ay ang sad at saka sin.
ang Sad ay kabilang sa mga makakapal na letra at ang Sin ay sa maninipis na letra. Halimbawa nito, ang Sad ay babasahin mo ng so, ang Sin naman ay sa. So at saka ito, ito naman ay sa. Ihdinas siratal mustaqim. At ganun din ang to, ang letrang to at saka ta. Ihdinas sirata. Ang to ay kabilang sa mga letrang makakapal. Ihdinas sirata. Ihdinas siratal Ihdinas siratal mustaqim. Siratal. Ito po ay, ang Sad po dito ay makapal, ang Ta ay makapal, at ang Ra dito ay makapal din. Kaya ang pagbasa sa kanya ay sirata. Siratal ladhina an'amta. Ang nun ay kabilang sa letrang may katangian na katamtaman lamang ang tagal. Kapag huminto ka sa kanya, dapat na katamtaman lang ang tagal. Ang pagbabasa sa kanya ay siratal ladhina an'amta. Hindi pwedeng basahin na an'amta. Mabilisan, hindi pwede. O kaya matagal. An'amta. Dapat ang pagbasa sa kanya ay katamtaman. Siratal ladhina an'amta alayhim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghairil maghdubi alayhim. Ghain, ang ghain ay kasama sa mga letrang makakapal. Ghain at saka dad. Ghairil maghdubi alayhim. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ang waladdallin, ang harakat nito ay 6 na harakat dahil tinatawag ito na maddul lazim. Paano mo malalaman kung ito ay maddul lazim? Isa sa mga sign na ito ay maddul lazim kung ang pagkatapos ng mad, ito po mad, pagkatapos ng mad nito ay susunod ang tasdid. Susunod ang tasdid. Ito yung mad, ito naman yung tasdid. Pag may makikita kang ganyan, ang mad na yan ay maddul lazim. Dapat ang haba niyan ay umabot ng 6 na harakat. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. At dapat ang pagbasa sa kanya ay waladdallin. Dapat ay doble ang lam dahil meron tayong maririnig na nagbabasa, ang pagbabasa nila ay waladdallin. Ibig sabihin isa lang yung lam. Hindi po ganun. Ang tama ay waladdallin. Alhamdulillah, natapos natin na ang tamang pagbabasa sa Suratul Fatiha. Inshallah subhanahu wa ta'ala, meron pa tayong ibang mga video sa pagbabasa sa ibang surah. Inshallah subhanahu wa ta'ala, kung gusto nyong makinig,
hanapin nyo lang sa link sa ibaba. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.